kabanat. Yan, naligo na yan. Kaway kayo, dali, kaway din na, hay. Amo, mga amo. Gago! Sana all. Langoy kayo ba? Di kayo marunong lumangoy, langoy. Di nga, langoy ka, dali. Wow, sana all, marunong. Daw pwede dyan. Ikaw, Zel. Marunong ako dyan. Marunong ako maglangoy, eh? Hindi nga, lumalangoy ako pag ganyan ba? Wow! Swimming pool. Mainit ang tubig. Ang sarap pala mainit eh. Nasawa ng tubig oh. Yun, lumangoy na. Ganun na, kawawang nila lang. Lumangoy ka rin, Jelmy, para matutukahan ka lang. Hindi marunong, talo ka pala sa akin eh. Yan nga, nakabidyo nga kayo eh. Ano nga kayo sa ano eh. Mga kabanat, dito po yung kami naliligo. Wala ka, dala. Nakalimutan niya. Mga kabanat, naligo yung mga kasama ko. O, yun. Gilid-gilid ka nga, kahina na rin. Talo ka pala sa akin. Nubo ako. Gusto mo ako sa gumaga, hindi na makano? Ay, kaway kayo! Mga kabanat, dali! Oh. I-upload natin to sa vlogger ng papa nyo. Salang iyong puso. Apa na? Itim ang babago.